Dear Manong Nemy, Nebag, bigat yung aming nga sa pada pagayam. Manipo dito yung Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung manang nasamang bahay ti programa, Dear Manong Nemy. Kadto iti pagayam yun ni Manong yun, Nemy Ruiz, kumabkablaw tinimbag nga bigat ng pag-aldaw na yung bagang oras, kanakayaming sa kapada. Ito yung aldaw, iti Martes pabagayam maudin nga Martes ti bulan ti February 23, Tuesday. Padanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Lovely. Iti ang problema ni Lovely, anyat kayat na pilyan na, panakarakrak ti dayaw na, o panakaispal ti inana. Manong Nemy, rimuar ni Madam Cora. Hey! Abay, takan to, korak siya artim bagam. Oh my God. Sumarakan. Hey, Madam, sa mo pilitan no saan na kaya? Ano problema ti tao? Sir, saan ka magibiyang dito ya? Nasaan na kaya sa mo pilitan? Ngayon nalpasan na bayad ti customer na. 30,000 para kayong kuha na. Kaya na kontrata na, pirmaan na. Ngano saan nga itong palin, talong rabi, paibalot ko. 30,000? Siya akong timang irawar kang kuha na. I will give you 100,000. Para kang kuha na lang. Manumati para kang ka? Agang-angaw ka? Sana ka agang-angaw. Let's go inside. Hey, baby, Lovely tinagan ko siya. Lovely, wait here. Manong Nemy simbrek da. Ito unay. Kalpasan na. Tilaing ang lalaki, Manong Nemy. Namang bayad ka no kanyak ti 100,000. Tirimuan. Let's go, baby. Pati ka di ka siyak. Kadi mo ko yan. Ano kayat mo na dyan negro kami siyak. Guwapo ak, di ba? Uwen, guwapo kayo. Kanabak na nga. Kabay lang kabayadan ni 100,000. So ang awanan ti problema. Let's go. Oh. Ur-urahin sakit eh. Idod ko kaya nga 100,000. Awan kanyak di kas nakakas. Idod ko langin ito nabigat. O ano, mga remedyo ak. O magdaragam. May kan di ko check. Manong Nemy kapot ang bukwapo. No mampay nakainom. Ken agbebesulaki di Manong Nemy. Nga nagdakil na amang tibay pagbayad na kanyak ngam da jay imuna a customer ko kuma. E daada ko Manong Nemy ti uneg ti kotse pintas nga kotse. Ada mateniso na Manong Nemy iti sangot ti manibela. Inalan na ti cellphone na saan ta tinawagan na. Oh. Ada nakasagana dita? Okay, very good. Umayag dita. Okay. A few minutes siguro. Adaktod tan. Magisagana ka. Reserva ka ti duwa nga silad. Yes. Sige. Bye. Let's go. Rekla na usawan. Ang pingin bagay na usawan kayo, sir. Sana nga uwagan ti sir. Tas anak mo nga maestro, no? Kasi, no? Alang orti awag ko ken ka. Henry tinagan ko. Henry? Abing nagbarbartek ka. Saan ka dating nagbarbartek? Naliday, tinapalapas ko. Kinuna naman nung Nemy kabayatan nagdra-drive
Diyak nga tuntunin no an natin magbaga nga nila nga napalabas na. Oray kalat na Manong Nemy ang voluntaryong isot mga istorya no anyaman data. Ngamsan naman ng tuloy Manong Nemy. E dito nakiktutak, insarag natin may sa compound, ti kutsena, may sa compound ti first class nga hotel. Manong Nemy, sinabad na kami ni kiti empleyado. Sir, siyempre, itiawag da ni Henry. Kasama talaga. No customer kat sir, ma'am. Nagtugaw kami Manong Nemy, di pa nakasalas di hotel. Tugaw ka pa lang. Abay, kasla ka lang butin. Nung usawa na ako na eh. Iso nga, mabit lang ha. Inakbit di bar. Tugaw ka, urayan na ka. Ilagawa mga alay ti arak. Ano kayo ito, minom, tat na may kat nervyos mo. Saan sir? Oh, sir ka di manin. Sana ka uminom, Henry. Nagapo iti pa nakabar to hotel Manong Nemy. Bit-bit nanti may sambuti ti. Brandy. Sa dabaso. O matdanong na. E madapulutan nga mani. O niya. Relax kan. Uminom ka. Sana ka uminom, Henry. Nagpulutan ka karti man eh. Tainton manam na ba? Siyak matagpulutan ti man eh. Amom, dati-dati nga sana kang katkatawa. Ngayon tsaka mo. Tamanin po dito na mamuka. Ito ka makasasarita ka. Ipagbagam ti problema magkatkatawa. Tapos lang makasara ka. Tikas ka. Kasat problema na. Di ba? Binayadan na. Hanggang pa intan ka. Ako pala, kalinda ka kita nga. Mga ramid ta anyaman na kahit kung ramidin ka. Check pa intan. Mabit lang. Iram remedyo na. Sino magalang remedyo? Direto ng hotel. May magdasandang yung deposito. Ano yung deposito? Di ba kami mamatan? Kukwak na ito ng hotel. Asnaw ka? Dadan ti kahira. Sir? Dadan sir. Kompleto? Tawan surok akong kurang na? Tawan sir. Awan na batin? Ang dami sir. Isundo baka kung nabigat. Very good. Thank you, Linda. Yes, sir. Napindas ka, Linda. Hello, ni sir. Napimpinas nga amang takadwayo, Nang alam niyo, sir. Nagkapoy ti bar. GRO? Kasalanan lang at GRO. Nagpintas. Simple kinapintas. Nagasatak ng asta. Ngayon nanginan sa midlaunay. 100,000? Kasapulan namin eh. Sige, Linda, saan ka na makibiyang? Sige, sir. Good luck ka na kayo. Nagasaganan. Apik nga doang siltin pasagana yun, sir. Apik ko masaludsudom no apik nga doang silad. At dapat ururay ka sa bali nga babae. Ay, kasta. Nimit, sir. Maragsakan kami ng empleyado, sir. Tapay. Mangigbingar ti katawam. Dati-dati mat nga, manipod hindi ko wakit. Saan ka mat nga magkatawa? Nakasungsungit ka. Gamo siguro aking kuhana. Anatagan mo, miss? Lovely. Sumad lang, patinagan ka nagbintas. Sige, sir. Good luck. Ita ka lang ang katawa ka. Sungit ka kano dati. Nagbesulita. Napung tutak pa eh. Na naroon na makaidom ako. Isuda pang ipapasak ti pungtot ko. Kansakit tinakam ko. This is your money. Bilangin no saan ka nga nuwad na pa nagtuwa-duwam. Na isubren 100,000. Awatek, nabuta ka sa pulak. Inawat ko Manong Nemy.
Ito bigat. Maopera ito ni nanang mo. Awan ito ti problema. Mabalim mo ito balat-lahat at nagsubli sa diyay. Bar. Barbarang makakustomer ka ka negro. Abo, na may tensorte na dyan ka negro. Nga lasunggot ilang ana. Nasi ka, iso kumati nakaulakan ka. Amo ka talaga tagkatawan eh. Sir? Ay, Henry? Naitad mo ti kwarta? Ano sumarno? Sumarno? Ito din dyan kwarto. Gusto may isa nga. Nabakan dyan. O kahit mo, timaturog. Ikagalinan. Oo, niya pala ito rayam. Ingkan. Tamang ano, masangirang kalaunay kanya. Kamuta, uminumak ti arak. Ano kahit mo mangan? Hotel and restaurant dito eh. Lalo, umunakan. Umunakan ti sila. Sumaruno hakon. Kat, agpaisari kaktikan amuklatan, ano makurso na pagpapigsam. Pagpapigsata. Alaan kan. Sumarikan. Manong Nemy simbre ka nga ron nagpintas ng silid. At apay TV. Inlokat ko ti TV, Manong Nemy. Nagtugawak ti iking ti katre kamayatan nagbibuyak. Igam ko lang tao nung Nemy ti sobre nga naglaon iti kwarta. Iti kita kwarta nga talaga. Ang mga nung mababawi ko nak. Impang ko ni ti bag ko. Shoulder bag ko. Nagat sumarunong mapasamak. Sa bagay, Manong Nemy, nagwapo ti mang damo kanyak. Kansaanam nga naskan pa ang subliang sa jabar. Gabot ay tinted na kit kompleton. Ang magkasapunan ak tumanin ako ko na ti doktor. Ano nga tataramidan kanyak ni Henry? Siyempre, kas ka naging mabubuyak, Manong Nemy. Arakupan na, agkan na nakitilips ko, apurusan na ti barokong ko, labusan na, aglabos ka mga duwa, sakam to, agin narakop. Agpadpado kami nga lamo-lamo, romansahan na to, kinikinitan na to ti barokong ko. Ang mga no, kanin na ti, Gurka karod. Siyempre kak idibanyo Manong Nemy na kada. Sa dapi nataptapukan akon. So nagdigos ak. Hindi ba nagdigos ko Manong Nemy pinag-shower ko. Imagine akon. Nati pa ng sabon ko tibagi kat kasla. Apros ni Henry Manong Nemy. Sa nga balik. Nga maitad ko tibagi. Basta kas ni Henry. 100,000 tibayan kinabirhen ko. Henry, saan ka nga narigat nga ayaten? Hangim siyak, ayaten nak nga ta. Kat nakurapayak laeng. Idito tabak nang ka. Ngayon mag-imagine nak Manong Nemy ararapa apek. Nga ayaten nak ni Henry. Nga dana ibudi nga ayat kadagiti arakop kanagek na kanyak. Wow! Siyak nga tanti kagagasatan kan kararagsakan nga babae na kas pagarigan tayaten nak. Oh, Henry. Oh, my kan, Henry. Itad kun kang kati amin kun, Henry. Ngayon nakadigos ak matlayangan Manong Nemy na magaan pa yung tibuok ko. Pwede diyak matlayangan mauray nga umay. Rimwarak. Awang matinisura tiyan na itay. Napala kiti counter.
Miss? Yes. Lovely. Isak ni Linda, natin nagtitay ti kwarta kin ni Sir Henry. Labanan na ni Henry. At iso na natin silad nganitin kagwa na. Baka andyan ang intulit yung minom. Iso nga mas daawak no aping nga duwa. Timpreserbana. Nag-abay ka silad. Tiyan mo kakit may salayan para katakay nga duwa. Di na kaditagikwain. Diyak man na mo kayong kuha na. Apay gumanat kan? Di ka matagdadamo ako, no? Dudamo hak. Uy. Pag pinustanta, na in love ka kang kuha na la. Among, si kapay lang tinakapagkatawa ka nakaparagsak kang kuha na. Apay ngamin, awang pa'y makatawin. Sibot pimusay ti girlfriend na. Nga datot pagbarbartikan na, pagsagsagabaan na. Imagine, baknang ngam saan na nga na-ispal ti girlfriend na. Taore nga tinibukbuk na amin na kinamaknang natapno lang maispal ngam saan na taka cancer nga ron. Kanya. So nagsasagaba iso na. O may makatawin. So nga, maragsakan ka nga ron, tanakasarak tikas kang ka, nga mamagkatawa kang kuha na. Abay kami nagkatkatawa. Diyak mo. Oret dakam sa bar. Numan nagkatawa. Siguro katkatawa na't istorya. Katkatawa na't istorya. Napilitan ka lang nga si Brak bar. Nagbabawi ka puta. Kaslaman na sunggur ay umuna nga mangirwar kanya. Agiga nga nasarakan na ka. Kat na muna ti problema. Kinisunti ng ijaya, ti 100,000. Nagasat ka, lovely. Nasingpit ni Sir. No mapagkataong ka maparagsak mo, isungatan ti kararagsakan kan kasasiatan. Yung dinakmat kayat. Kano kayat nakuma? Simrek ko mati silid ngayan ko. O, di sikat babanan silid na. O, pagkatawa ka. Rubeng la una aga po tabi na yada nakangorti 100,000. Alan. Noon tulbek mo. Kakatulbek. Tasamo nga naskan pa nga tugtugan. Nga masingang pa iti pa yaka mo namat maturo siguron. Unin tunan lang timinom. Alan, inkan. Rubeng ka din anak. Katuan. Binayadan na ka, 100,000. Tapos doon ibarag sa akin yung suna, iti one night. Sungin kang. Nagtungbalak, Manong Nemy. Tinulbekak. Sana ka nagtugtog. Idilokatak. Nagigtutak, tas iriing gayam. Hey, abek saan ka nagtugtog? Nangalam tutulbek. Sorry, Henry. Tembok nga nakaindakan, nakaturog kan. Ano di ba kan? Saan ka nga mauray di kas kwarto ngayon ko eh. Iso nga rin nga duwa nga silid, ipinanaserbak, tapos sa kaysata. Kaya danas ka nga ibagam. Sige, sumurik ka. Irekap mo. Ilak mo. Tinongpal kumet manong. Mga mandama pa lang inom Manong Nemy, dandani na maguduan. Tilong nek nga brandy. Naglaing kagayang nga uminom. Nabartek ka kumaitan. Mas dawa na marigatan na ka mabartek. Ano ti bagam? Saan ka din nga nagkaidata? Kaya mo? Gabot na binayadan na.
Diya kaya ti makipag-sex. No awan ti ayat kami po di. Sanak lagi di kayat, sanak lagi di ngalam. Siguro da boyfriend mo. Ako ba'y boyfriend ko? Ngimited mo ti amin mo kanyak? Gabot na binayadan ka? Rubeng unay. Tamangan no. Ibabawin 200,000 noon ti mapasama kin diretong harabi. Awan ti pangisukatak. Iti babae nga ba't patigonay. Sino? Ni Adela. Ubing kami pailaing idi. Agkasusyo, da papa, kani papang na iti negosyo. Nakasingsingin. Nakaragsak kami. Nagkaskulahan kami, nagkaraduaran ti elementarya, high school, ken college. May inaw idin ti pa nagkalay sa amin. Hindi madugtalak. Mga daw madugtalak mi. Nga daan iti cancer. Cancer of the breast. Breast cancer. Masansan idin, nag-date kami. Masansan idin, nagpapas kami tinagsak. Matulagan ti kasar. Hindi madugtalan ti amin. Nakaalalis to. Napukawan nga namin pinsan ti ragsak mi. Mi pa yung paagas sa di Amerika. Uri man kumat magastos. Uri maibos amin nga kwartami. Kwartami ken kwartada. Tapno laing maispal. Lumabalin na kumahat. Ti gumatang ti biyag ang maisulpo ken kuwala. Uri kasanong kanghina dahil tanga biyag. Kaya mawag gaya man ti maramin. No talaga nga na itudingan. Iti papatay ti may isang tao. Diyak pulos mahaklon nga awanen. Nga Adela ti biyag ko. Iso nga awan ti sabali nga narabidag no di. Sumbrek iti dahi diyang ampar. Nga uminom. Aduman di kiti babae nga masadag kanyak. Nga kayad da nga yuper ti bagida. Ngayon siya kayat. Kawalan ti pangisukatakpay. Kina Adela. Di mo ba't gayam makasapulat ti babae. Napainala na. Inala ka kaputa kasapulan ti tulong. Kan si kapay lang tinapagkatawa kanyak. Diyan ka muna apay ka nagkatawa. Kaya po siguro ti istoryam. Nakaslasang nga nakapapati. Ngayon magpapeso ti istoryak. Agpeso ti istoryakin ka. Awanin na, Adela. Awanin ti babae nga patpatag ko na yunay. Henry, saan nga may mesa ti babae? May mesa lahing para kanyak. Adela nga, Adela. Ngayon, awan ti maramid mo. Gabutawanin ni Sona. No adaman mapukaw, adamat kasukat na. No adam pumanaw ada dumteng. Ay hindi kayo itong sawen. Abigan di ka kayat sa bali. Anat serbi na ko mga baknang ka. Anat serbi na ko mga gwapo ka. Anat serbi na ko mga nasyat ka.
No kastoy mat agadliday ka. Nagawa na kita ang pamagbagan. Maturog kan. Sa mong ituloy pa tuminom. Alay kong nagito ito ay pakinggan ko na. Makabadagas kang katiarak. Okay lang no. Basi-basit. Ngayon ti sobra. Aming naglabas dakas. Wow. Makapagkatawag manin. Kaskala may sanga ina. Wano may sanga asawa. Kaskala may sanga girlfriend nga mamagbagaan niya. Tawang ka dito mga magbagaan nga kasta. Nagiti parents mo. Awanin nagiti parents ko. Nagiti kakapsat ko dada di Amerika. Siya klagan tinabati dito Pilipinas. Yung manage sa negosyo mi. Ngayon kasi nung mamanage mo, kaya barbartek ka man. Mapagtalkak mo amin na ito yung empleyado. Maturukan. O maturukan. Sige. Thank you. Nagsubligan ni silad mo. Para ito nibigat. Kuyog ang ganto, mapanti ospital. Tabno kitahik no kasano. Narami din nagiti mangagas. Tanukurang to 100,000. Ikang kantupay. Para kin nanang mo. Ken para ken ka. Awan sa baling naramid ko nito nagtungpal Manong Nemy dinagayam kayam. Ngayon talaga kaya't nak ko mga tagikuan abay ka din saan. Gabuta, main in labak matin kang kuha naman ang Nemy. Sanga gabuta maknang. Sanga gabuta tinulungan nak, kan tultulungan nak. Ngayon gabuta makarik nak tinay isang sangyan para kang kuha na. Nasaan ko pa yan narik na iti sa bali Manong Nemy. Naiturturog ko tinang pampanunot kaniya Henry Manong Nemy kalpasan na isutin ng riing kanyak, babayan ti pa nagtugtug na iti silid ko. Yes, good morning. Nakasaganan ti breakfast. Mambitlaeng. Urahin nga sadya, ha? Iti pa naka-restaurant dito yung hotel. Manong Nemy na pa na nagtutbras. Intugot ko tutbras ko. Sa ato matutpaste dito eh. Sa nagdigos Manong Nemy. Isola isot arawata ka tanang arod. O matintugot kong sa bali. Diyak mo nagreserba. Underwear at da. So lang tinasukatan Manong. Hindi kita manin ti bag ko. Tamangan ko na ti kwarta at da. Paano ka nitahin na Manong Nemy. Nakaredin. Talamanganin. Nag-imas. Specialty mi na ito eh, para ti breakfast. Ada seafoods, ada orsit, ada mattabtaba, ada kasto iti dito restaurant. Sutsap sa pulan da eh. Kita makadekat karinderya, ada orsit sadya kada saptabtaba. No kaldo, ang damit. Soup. That's it. Yung kararaga kita yan. Okay. Napimpinas man hindi pa nagkita nagugwapo man Manong Nemy hindi pa nakakita ken ko kadigdigos namit Manong. Ano ti aramidem ka na ito nga daw, Henry? Kuyogan ka. Di ba nagtulagan ta? Mabanti ti ospital. Siya ti magisalita doktor. Baka no at sa baling obrahem. Juan! Awat sa bali. Madamdaman dun nga, bisitahik bigiti yun. Nas ka na bisitahik. Ato digiti, nagsisini mga empleyado. Uwain maragragsakan da, kaputa naragsakan kanon. Taapin namin. Nga naragsakak? Siguro, mangrugin nga, masusurok nga awatin ti kinabot na. Nga awanin na dahil ngayon, mahmaling ka din santa. Isot pagsaritaan ta,
Ipasdag na timangan. Inianda kami ni Tadalan mi at turong sa ospital, Manong Nemy nag-ring cellphone ko. Ni Tina. Hello, Tina. O, ala, sumara ka? Saan? Oh, napuyatan ka. Sinot muna ko stir mo si ka. Nagwapo? Muna intad na. Oh, apa yung tiba sa om? Awanin yung problema. Maoperaran ni nanang ko. Tapay na ng gulpe. One night lang. Anda ng kumpleto ni 100,000 na masapol mo. Anda. Ay, sino na ito? Baklang ano kasta. Gwapo. Ano niya? Istorya ito ka. Madam, diba? Busy act. Si Carmen. Ay, pabarato ka man da. Barato ka niya. No, so barato ka. Kwarta ka ng intenda. Kanak ba na? Sakto na komentar kang kakanina dyan nga bar. Awan di magdanagam. Tigkang kanto.